Nag-deploy na ang Bureau of Fire Protection Bicol ng Specialized Action Team at K9 assets para tumulong sa mga biktima ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu na tumama gabi noong Martes. Binubuo ito ng 10 miyembro at 9 na K9 assets. Kaninang umaga nang tumulak ang grupo. Ayon kay Fire Inspector Jonathan Jauregue, tagapagsalita ng BFP Bicol, dediretso ang grupo sa Bogo City para sa gagawing 5 araw na humanitarian assistance at disaster response operations. We are directed po from Region 5 to mobilize our Special Rescue Force together with our K9 units na ma-augment po sa operation ng Cebu. The main mission of this augmentation is to assist in search and rescue operations, particularly po sa mga areas na affected ng recent earthquake, sir. Mananatili rin ang grupo sa Cebu hanggang sa matiyak na maayos at ligtas na ang sitwasyon roon. As long as needed po ang help and magkakaroon po ng directive from National Headquarters, the BFP Bicol region is very willing to extend their hand para sa ating mga kababayan. Hangad ng BFP Bicol na sa pagtutulungan ng kapwa Pilipino, unti-unti nang makabangon ang mga Cebuano sa pagkakalugmok na dala ng nasabing kalamidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.